Ngayon ay gagawa tayo ng pot roast. Random video lang to, kaya panoorin nyo. So yan, bottom blade pot roast. Gagawin natin siyang pot roast. Random video, welcome sa aking vlog, sa aking channel. Mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Kasi marami kang matututunan dito sa aking vlog. Para maging brown yung meats na isisir ninyo, kailangan tuyong-tuyo siya. Importante yan. Hindi nyo makukuha yung best. Yan o. Yung the meat. Habang sinishare natin itong meat, kuha tayo ng herbs sa labas. Meron akong mini garden nun para sa mga herbs. 1 sprig ng rosemary. Sprig lang, o 3 tangkay lang. Yan. Whoops. Yan o, time. Tara na, sa kusina. Yan natin po yung swing na. Ano ba yung kakasya niya? So ayan, na-brown ko na maigi yung ating pot roast. Ang gagawin ko dyan, pag napalamig ng konti, nilagay ko yung gulay straight sa oven. Diretso sa oven. So, magkakantay lang tayo. Pot roast, lapit na. Tapos chachapin natin yan. Yan. Roughly chopped Dijon Mustard. Manipis lang. So, lahat ng sides papahiran. Yan. Yung herb natin. So, iniwan ko na yung mga gulay. Yung ating sibuyas, garlic, button mushroom. Tapos yung ating carrot. Tapos yung sayote. Lagyan natin yung ating mga gulay. Ano? Konting butter. Ay. Itong carrot. Itong mushroom. Yan. Lagyan ko lahat. Isa. Bay leaves. Naro-roast na siya ng konti. Lagyan din ng salt. Konting seasoning or lian pairings. Meron kayong lian pairings, pwedeng substitute. Tapos ilalagay natin itong ating pot roast. Ayan o. Moist mo na ng konti. So, ready na yung ating, almost ready na para sa bake. Hindi siya ready para luto na. Ready na siya para bake. Nandiyan na lahat yung mga spices tsaka yung gulay. So, tatakpan na lang natin siya. So, right now, ang temperature niya ay nasa, let us check. So, ang temperature niya ay nasa 80 to 90 degree Fahrenheit.
lulutuin natin siya ng 125 to 130. Tapos i-rest natin siya para ma-reach niya pa yung further temperature ng 135. Kasi once na labas na natin to sa oven, kailangan natin i-take out yung o ilabas yung ating pot roast at ilagay sa plato para ma-rest, para ma-reach niya yung temperature ng 130 para sa medium. Okay. Yan. Ito. Boil. Salt, pepper, lagyan sa baking dish. So ayan na, ready na yung ating starch. I-bake na natin siya kasama ng pot roast. Yan. Pareho na sa middle rack. So yan. Antay na tayo ng konting sandali at pareho na silang maluluto. Kung hindi ka pa pala nagsasubscribe sa video na to or sa channel na to, mag-subscribe ka na para marami kang matutunan na tulad nito na mga pagluluto, okay? Ayan, medyo tingin ko luto na. So, itetest natin yung temperature. Titingnan natin kung ano na yung temperature niya sa loob. Internal temperature niya. So, perfect. Yan, i-reduce natin yung sauce ng konti. Pag na-reduce na to, ready na lahat. And ready na ang lahat. Ito na yung ating roasted starch, roasted potatoes and sweet potatoes. Then yung sauce, ready, reduced na, reducted na. And then yung gulay. And then yung star ng ating ginawa, pot roast. Yan o. So, lalagay natin lahat dito sa board and ready na ang ating lunch. Alright, let's go! Okay, ipato na natin. Yan o. See? So juicy. Tapos lagyan natin yung ating starch. Sama itong roasted garlic. Yan, on top. Gulay. Yung carrot and sayote. Diba? Sobrang dali lang. And then kasama pala yung mushroom dito. Tapos yung ginawa natin yung sauce, yung reduced sauce, see? Tapos lagyan natin ng konting sauce yung top nito para medyo moist. Tapos gagarnish na natin siya ng thyme and rosemary. There you have it.
Simple pot roast, Filipino style. So yan, medium yung pagkakaluto. Yung ibang tao ayaw nila ng parang may dugo, hindi nila alam. Ang tawag doon is myoglobin. So part yun ng juice ng baka. So don't worry about that. Kasama sa roast beef yun. Kung wala nun, hindi magiging juicy ang roast beef. Okay? Yan. Pot roast beef ready to go. So ayan. I hope na nagustuhan mo yung video natin ngayong araw na to. At kung may natutunan ka at nagustuhan mo ang video sa araw na to, paki-subscribe or considering subscribing to my channel, Kitchen Coach Ben Hur. At huwag mong kalilimutang i-press ang notification bell icon para ikaw unang-unang makakapanood pag ako ay nag-upload ng bagong video. Okay? So hanggang sa muli, mag-ingat po ang lahat. Paalam!